So, magandang hapon mga kaibigan. Nandito po tayo ngayon sa farm Boss Dick Luna. Titingnan natin ang kanyang mga magandang alagang manok. Yung kanyang mga early birds. Talagang bukang-buka na to. Mga ready na mga kaibigan. Ngayon itong hayan ninyo. Tingin panoorin at tingin nyo. Pinatisin mabuti. Tingnan na ito kakikisig. Ano kakaganda ang ating mga manok panabong. Yan mga kaibigan. Itong ating farm Boss Luna. Mga kaibigan, kunyari ako na mga ito. O tingnan nyo ang aking mga pulit. O tingnan nyo ba? O. Hanggang imagination na lang na. Parang akin na lang. Kunyari akin na lang ito. Yun ang aking mga babae. Mga babae kong manok. Oh. Tingnan nyo naman mga kaibigan. Yan o. Yan ang ating mga pulit. Ang dami. Ang gaganda mga kaibigan. Talagang kita-kita na. Sa kanila oh. Nahalikan pa ng mga ibang style ng kulay ng manok. Makikita ko. Yan o. Kamay tayo, dalawa na makikita. Yung panggalawin ako sila sumalat ang mga liyan sa kanito. Hindi mo yung sinakakit, ito naglalap nila lang. Tama-tama. Naglalap sa kanito, nakadalaw ko siya, nakakalakay, nakadagdag. Gagalaw na po mga kaibigan, no? Oh, nagalapitan na. So mga kaibigan, nakikita na po natin ang kanyang mga pulit. Sarap po ito, para makita nyo. Ito naman po mga kaibigan, kabilang to. Ito po puro early birds naman po yan. Tapos po mamaya mga kaibigan, yun po ating mga lakad ng ating mga gandang alagang manok. Pakikita po namin sa inyo mga highlights po nila. Yung mga palakad-lakad po nila. Aba, tingnan nyo naman. Kakikisig. Wow, bulik. Ang ganda oh. Ito po. Tatayo po natin para yan mga kaibigan oh. Malungod din po itong range na to. Kaya po sila nakakaikot. Nakakagalaw din po ng ayos. Para po makita nyo po maganda. Maigi oh. Oh mga kaibigan oh. Ilan po ang bulik nito? Isa, dalawa, tatlo. Palang bulik nila dito. Ang ganda rin mga kaibigan, no? Ang ganda ng kulay, type na type. Oh, mga kaibigan, no? Yan po. Ito po. Oh. Mga kaibigan, pagpalo pa lang talaga malulutong mga kaibigan. Lagitik talaga pag pumapalo. So, ililipat po tayo sa kabila para po makita nyo naman ang kanya mga early birds po mga kaibigan. Mga kaibigan eh. Bulik ko. Ganda po. Sabi nga po mga kaibigan, what are you waiting for? Kung kayo po may napupusuan, aba, mag-message lang po, PM lang po mga kaibigan. At tayo pupunta dito. Gagaya po sabi ko sa inyo, tutulungan po namin kayo sabi namin makakaya. Oh. Ganda. Oh. Dito po tayo. Wow. Kisig oh. Oh. Kisig. Mga kaibigan, mainit na po talaga sa cellphone ko. Ganda oh. Ano po? Grabe. Oh.
Mga kaibigan na, walang joke. Maganda naman. Maganda na buntot niya, okay na katawan niya. Yung height niya, okay na rin mga kaibigan. Aba, ay grabe. Bulik. Tapos yung isa sa ano niya naman, ay batik-batik naman siya mga kaibigan. Ito, may isa pang bulik din mga kaibigan, no? Oh, baka akala nyo, isa klase lang yan, no? Dami yan, no? Dami. Yun pa, oh, puro bulik siya mga kaibigan. Lapitan natin. Yung si boss, oh. Yung si boss Dick, oh. Grabe, oh. Ganito mga kulay, mga gustong-gusto ko yung mga type ko sa bulik. Gantong kulay, ganito yung style ng pagmumukha. Yung tindig niya mga kaibigan, para sa akin perfect na rin, maganda na. Early bird pa lang po ito mga kaibigan, lalo na pag dubot ito ng cock or ano. Ah, walang Diyo. Ganda, oh. Yung magandang pwesto. Para makita nyo. Oh. Para siyang ang pagkabulik niya ibang-iba talaga klase. Yan. Tatabnil kita. Binabay uli ho, hini. Mga kasabong. Maganda rin mga binabay na rin. Parang babae. Talisayang gray. Green legs ang paa. Tingkad rin mga bulik na aray. Pulang-pula pang mga mata. So mga winning line talagang bulik niya dito. Kay Boss Dick Luna. Nagpapasikip na rin. Lalabanan ng kamera eh. Kaibigan, okay kayo. Lalaban sa kamera. Ay wala nang kalaban-laban aray. Tukan natin ang gusto.
version ni Boss Dick Luna. Magandang hini to, mga winning line. Ito yung lahi ng bulik niya. Siguro talisahin ng ina ito. Ano ba yun? Ganda oh. Bolek. That's great. Si Roy hindi pa nakuha.
mga kaibigan, white kelso. Yung po mga kaibigan na nagkatanong sa mga white kelso, dito po pala may white kelso sa kay Boss Dick. Pasensya na nung nakakaraan na naghahanap ka ng white kelso sa akin, katanong sa akin, hindi ko kayo masagot kasi po hindi ko po alam yung lahi ng manok. Ngayon po ay nasabi sa akin na white kelso po pala to. So mga kaibigan, tulad ng dati, alam niyo naman tayo, nasa description po natin ng contact number po ni Boss at saka yung aking pang-backup na number ko para kung may tanong po kayo ay pwede po kayong tumawag or mag-text. Ano po, para po mas maganda. Boss, nag-shipping pa kayo? Hindi na? Wala nga ngayon. Yung mga, I'm sorry mga kaibigan, talagang tigil daw po shipping. Pinagbawal po shipping yan, kaya hindi po tayo makapag-shipping. Talagang for pick up po tayo. Dito po sa ating farm ay first come first serve mga kaibigan ha. Ayan. Oh, mga kaibigan ha. Wow. Ako. Marami po sila mga bulik dito mga kaibigan ha. Halos mga lights bulik ang nandito sa kanila. Pagkada na kulay. Po. Nakita nyo na po ang kanilang mga pulit, ang kanilang mga local. Yung nasa range po kaya ng mga local banded po yun. Ito mga kaibigan, ang ganda ng bulik na to sa Tagiliran. Kita nyo naman po. Oh. Early birds din po to mga kaibigan. Ganda talaga ng bulik ko. Pag yaman ko, bibili ako nito. Ganda rin po ito mga kaibigan. Lahat po, oh, halos na mamare-mareso. Busog na busog po talaga yung mata ko. Po. Sayang naman kung hindi nyo makikita to. Diba? Diba? Ganda oh. Yan. Mga kaibigan, sayang naman kung hindi nyo makikita to. Mga kaibigan, dahil tapos po tayo mag-vlog ngayon. Tayo po ay, ikapalan na. Pero bago yan, sabihin pang mga magdaanan. Oh, bulit, wow! Kaibigan ang bulit. Hindi po nag-iisa yan. Ito po, ating pong pipingit. Oo, tapos bulit pa rin yan ha. Baka akala nyo po kayo nagbibiro. Yan po oh. Bulik po yan oh. Okay po ba mga kaibigan? Yan oh. Malapit po tayo na boss. Shoutout nga po pala kay Jeffrey Padilla. Sir, shoutout sa'yo. At saka kay Daboy, na taga-Suplang, Tarawa City. Daboy, shoutout sa'yo. Maraming po salamat kay Boss Dick sa pagpapaulak sa ating pagbablog ngayong araw na to. Kanyang manukan. Sa kanyang manukan.
Maraming po salamat sa pagsuporta nyo sa ating channel. At huwag niyo po kakalimutan mag-share, like, at subscribe para po updated po kayo sa ating mga ginagawang vlog, ang ating mga video. Maraming po salamat.